See si Jesus na my Sumainyo ang Panginoon at sumayo Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Sa mga araw na iyon, pagkatapos ng mga napakalaking kapighatian, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit, ang mga bituin at mayayanig ang mga kapangyarihan sa kalawakan at makikita ang anak ng tao na nasa alapaap dumarating na may malaking kapangyarihan at malaking karangalan. Susuguin niya ang kaniyang mga anghel sa apat na panig ng daigdig at titipunin nila ang mga hinirang ng Diyos mula sa lahat ng dako. Unawain ninyo ang aral mula sa puno ng igos. Kapag sumisipot na ang mga dahon sa sanga nito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayun din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga bagay na ito, malalaman ninyong malapit na ang panahon ng pagparito niya. Nagsisimula na. Tandaan ninyo, magaganap ang mga bagay na ito bago mamatay ang mga taong nabubuhay sa ngayon. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula. Ngunit walang nakakaalam ng araw o oras ng pagsapit niyon, kahit ang mga anghel sa langit o ang anakman, ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isa Kristo. Magsiyupo muna pang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ang Ibanghelyo po sa araw na ito ay isang maganda at mabisang paalala sa ating lahat na maging handa sa lahat ng oras at sa bawat pagkakataon para sa muling pagbabalik ng ating Panginoon. Bakit po tayo nararapat maging handa sapagkat hindi natin alam ang eksaktong oras at araw ng kanyang muling pagbabalik. Kung inyo pong napakinggan ang ating ebanghelyo, tila baga nakakatakot ang mga pahayag ni Jesus Nazareno. Sinabi niya, Sa mga araw na iyon, pagkatapos ng napakalaking kapighatian, magdidilim ang araw. Hindi magliliwanag ang buwan. Malalaglag mula sa langit ang mga bituin at mayayanig ang kapangyarihan sa kalawakan at ang babalapa ni Jesus Nazareno walang nakakaalam ng araw o oras ng pagsapit niyon kahit ang mga anghel o anakman ang ama lamang ang tanging nakakaalam ng araw tinutukoy po dito ni Jesus Nazareno ang katapusan ng mundo. Ibig sabihin ang lahat ng bagay ay may katapusan din, nangangahulugan din na ang ating paghihirap, ang ating pagpapagal sa buhay ay mayroong hangganan din. Totoong magaganap ang muling pagdating ng Panginoon. Muli siyang magbabalik hindi upang takutin tayo hindi upang parusahan tayo ang pagbabalik ng Panginoon ay upang ihatid ang katarungan kapayapaan at kaligtasan sa ating mundo uulitin ko po kadalasan kapag muling pagbabalik ng Panginoon ang pinag-uusapan kapag yung naririnig nating second coming o parusiya, kalimitan halos lahat sa atin natatakot. Pero ang mabuting balita ng Panginoon, tinuturuan tayo na huwag magamba sapagkat ang pagbabalik muli ni Jesus Nazareno ay hindi upang takutin tayo hindi upang parusahan tayo, kung hindi upang ibalik niyang muli ang nawalang katarungan at kapayapaan sa mundo. Kaya nga, no, ipinaliwanag sa ikalawang pagbasa na ang pagkamatay ni Jesus sa krus ay ang perpekto, pinakaperpektong paghahandog sa lahat na hindi na kailangang maghanap at mag-alay ng pisikal na handog sapagkat si Kristo mismo ang naging handog. Uulitin ko po, si Jesus Nazareno mismo ang naging handog. Inihandog niya ang kaniyang sariling buhay. Kaya nga siya ang tinatawag na dakilang saserdote sapagkat hindi na siya kumuha ng iba pang handog. Ang sarili niya mismo ang kanyang inihandog upang maging katubusan ng ating mga kasalanan at maging daan ng ating kaligtasan. Kaya nga sa muling pagbabalik ng Panginoon, hindi tayo dapat makatakot o makaramdam ng anumang pagkatakot. Dapat ang maramdaman natin ay pananabik at pagsalubong. Bakit? Sapagkat napagtagumpayan na ni Jesus Nazareno ang kamatayan at anumang uri ng kasalanan. Kaya nga, ang sinumang may pananampalataya sa kanya ang regalo o gantimpala ay buhay na walang hanggan sa kanyang muling pagbabalik. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, magandang ipaalala sa atin na ang bawat nating kilos, ang bawat nating paggawa ngayon sa kasalukuyan ay may epekto sa kabilang buhay at sa muling pagdating ni Jesus. Kung tayo po ay palagawa ng masama, hindi tayo magiging karapat-dapat sa kaniyang muling pagbabalik. Kung tayo naman ay nagmamahal at patuloy na gumagawa ng mabuti, makakaasa tayo na tayo'y magiging tagapagmana ng kanyang kaharian. Lagi po nating tatandaan na ang buhay natin hiram sa Diyos. Ang buhay natin kaloob ng Diyos. Ito ay galing sa Kanya. Kaya nga ang buhay natin may katapusan din at tayo ay magbabalik muli sa ating Panginoon. Tayong lahat naglalakbay patungo sa Kaniya. Panandalian lamang po ang buhay natin dito sa lupa. Kaya ang tawag sa atin, tagapangalaga ng buhay. At naway habang inaalagaan natin ang ating buhay, matagpuan tayong mabuti ng Diyos sa Kanyang muling pagbabalik at ang lahat ng ating paghahanda, nararapat mas pag natin ang espiritual na paghahanda habang hinihintay natin ang ating manunubos. Tayo ay tinatawag na maging tapat at matalino sa pagsasagawa ng paghahandang ito. Ito po ang mabisang paraan upang maging karapat-dapat tayong lahat sa pagpapala ng langit at upang sa gayon ang buhay na walang hanggan ay mapasa atin kapiling ang Panginoon at ang lahat ng mga banal. Isa buhay natin ang ating pangangaral sa pagawa ng tama at mabuti. Ito po yung misyon natin bilang mga katoliko, bilang mga kristyano, at bilang kanyang anak. Sinabi niya, ang lahat ng bagay ay maglalaho, ngunit hindi ang kanyang salita. At ang salitang nagkatawang tao, walang iba kung hindi si Jesus Nazareno mga kapatid kay Kristo, maging huwaran at inspirasyon nawa natin ang ating mahal na poong Yesus Nazareno sa ating paglilingkod at sa pagtupad ng dakilang kalooban ng Diyos Ama. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.